Natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Alam mo, ang galing, no? Akala ko may kakaibang tama na hinala netong babae. Pero Yung pala, anak niya pala yun. anak niya pala. Anak sa pagkabinata ng asawa niya na hindi niya sinabi. Mhm. Ang sakit nun para sa babae Ako malaman ko yung asawa ko. Oo. Tapos sabihin niya sa akin, ako mismo yung makaalam na meron pala siyang tinatagong anak sa ibang babae. Tama. Dude, magwawala ako nun. Kasi una sa lahat ang tanong ko, bakit di mo ko pinagkatiwalaan na tatanggapin kita kung sakaling una pa lang sabihin mo sa akin? Mhm. Sa akin naman, yung una ko napakinggan yung storya, sabi ko, hindi pala yung babae. Akala ko kasi, ito na naman, third party na naman ang mahuhuli. Hindi pala eh. Hindi pala. Ito pala ay kasalanan or hindi pag-amin sa kanyang nakaraan. Yes. Hindi siya yung nagloko siya eh. Oo. Itinago niya lang tong Itinago niya. bagay na to Mm-mm. dun sa mismong partner niya. Pero etong mismong bata na to ay bunga nung binata pa siya. Yes. So meaning wala siyang nasagasaang iba Tama. nung time na yon. Naging kasalanan lang to nang hindi niya sinabi. Nung Oo. panahon na nagkaroon na siya ng asawa, ng Yes. partner na. Oo. Anong mo dito? Ikaw muna, babae muna. Ito na nga, nagagalit ako, dude. Galit ako. Kapag hindi sinabi sa'yo. Teka lang, magsasalamin muna ako. Bakit ka nagsalamin? Ba't na shades ka? Gabi na. Nasisilaw ka ba sa ilaw? Nasisilo ako sa pag-iusapan natin. Nasisilaw ka sa pag-usapan. Alam ko na. Kasi sabi nila, di ba, the eyes are the windows of your soul. Yan. Baka mahalata tayo. Kahit yung mga kabisyo natin napapakinggan lang tayo, baka mahalata ako. Pero ikaw muna, ikaw galit ka. Sige, galit ako. Galit ka. ako sa ganung klaseng asawa kasi pinangunahan mo yung asawa mo. Tama. Nag-decide ka para sa kanya kung anong mararamdaman niya. Kumbaga, alam mo na hindi ka tatanggapin. Hindi. Sinubukan mo ba? And there are so many people out there na, dude, kayang tanggapin yun basta maging honest ka lang. Mhm. Basta maging totoo ka lang. Mhm. Kasi hindi mo naman ginawa yan nung mag-asawa tayo, mag-jowa tayo eh. Nangyari yan nung binata ka pa eh. Okay. So kung ganun, tatanggapin ko yun kung noon mo sinabi. Ngayon, yung secret file sender natin kasi parang hindi niya sure kung tanggap niya o hindi eh. Parang hurt na hurt siya dun sa fact na hindi siya pinagkatiwalaan. And I feel valid yun, dude. Kasi sabi ko nga kanina, galit ako kasi hindi ako pinagkatiwalaan. Pero siguro mga konting araw, puproseso ko. Kapag sorry talaga yung mister ko, ayokong mangyari to sa akin. Lord, I rebuke. Pero yun nga, dude. Kumbaga, kung sasabihin naman yun, o dati pa, tanggap ko yun. Pero ngayon, hindi ko alam kung anong unahin kong patawarin eh. 'Di ba? Patawarin ko siya? Patawarin ko sila? O kailangan ba tanggapin ko na lang? O sana bigyan naman ako ng konting panahon? Or sabihin panahon talaga, hindi lang konti, para iproseso yung lahat. Kasi shocked ka, malungkot ka, hindi ka napagkatiwalaan, yung tiwala mo din nasira. Alam mo yun, ang daming factors, dude. Kaya, I think it
will take so much time para talaga tuluyang matanggap at maging bukas yung dalawang kamay ng ating secret file sender. I understand kung ganun man. Kaya dude, ako ang ginawa ko na muna sa asawa ko bago ko kita pasaliitain na. Sabi ko sa kanya bago kami magpakasal, wala ka bang anak sa iba? Ano sabi? Syempre wala. Ayun. Hindi pala, sabi niya, wala akong alam. Hindi ba siya sure? Hindi, malinis si boss. Wow! Defender. Boss. Okay, ikaw naman, perspektibo mo. Valid lahat ng nararamdaman mo. Okay. Bilang ako, isang lalaki na tumatayo in behalf nung lalaking nagtago ng kanyang anak, valid lahat ng nararamdaman mo. At humihingi ako ng sorry doon kay sa girl na letter sender natin. So sa palagay mo, anong magandang gawin ng lalaki para talaga tuluyan siyang matanggap ng babae? Pero bago ang lahat, may dahilan kasi, partner. Okay, sige, paunawa mo sa amin. Una, yung takot. Mhm. Ang tao kasing natatakot, dude, na pangunahan ng pangamba. Dahil nga baka masira yung relasyon na iniingatan niya dun sa tao na yun at dahil nga mahal na mahal niya yun. Pangamba na baka hindi siya matanggap kapag sinabing may anak na siya. Yun po yung iningatan niya. Na hindi niya naisip na mas lalaki yung damage at parang nagtaksil na siya dun sa partner niya. Minsan kasi kapag may tao kang mahal na mahal at nanliligaw ka dun o pinapakilala mo yung sarili mo, may mga tao kasing hindi handang lahat ilatag yung sarili nila. Kasi may mga tao na kapag nalaman na yung kapangitan mo, mapuputol na yung pagmamahal niya sa'yo. Ang tanong dun, nung panahon ba na hindi pa sila kasal, nalaman na may anak na siya, ikakasal kaya sila? Hindi, pwedeng 50-50 na tanggapin, pero malaki ang porsyento na baka, ayusin mo muna yung problema mo sa anak mo. May mga ganun. Unang-una yun, pangamba, takot. Pangalawa, sinadya niya talaga, naging choice niya talaga na hindi sabihin. Dahil akala niya, maitatago niya to hanggang sa hukay. Pero sabi nga daw, walang sikretong hindi nabubunyag. Malalaman at malalaman. Ang hirap kasi kapag may tao ka ng minamahal, dude, na alam mo kapag sinabi mo yung kapangitan mo, baka hindi ka natanggapin. Which is, yun ang mali namin, mga lalaki. Natatakot kami na baka hindi na kami tanggapin. Dahil nga may anak na kami. Kaya hindi sinasabi agad. Kaya hindi sinasabi agad. I think, dude, yung ganyang klaseng notion, sige, respetado namin yan. Pero ako, bilang isang babae lang naman, parang, kung nag-iisip kayo ngayon na gawin yan sa isang babae, na alam nyo ang goal nyo para dun sa babaeng yun, pakasalan siya. Sana bago nyo pakasalan yung babae, ilatag mo lahat. Yun lang naman sa akin Kumbaga, kasi papasok kayo sa isang napakalaking desisyon sa buhay ninyo or gagawa kayo ng isang napakalaking desisyon sa buhay ninyo. Tapos, lahat, diba, ng mga ugnayan ninyo o dapat parang iisa na lang kayo Kumbaga parang ang galawan nyo, iisa na lang. Kumbaga bubuo kayo ng sarili nyong pamilya. So, kung ang pundasyon nun, hindi nyo na ilinaw, ilatag yung lahat ng nakaraan ninyo, parang ang hirap naman nun. Kumbaga magiging problema at problema siya talaga in the future. Unlike kapag pinresenta sa'yo bago kayo maikasal, I think it's a test Kasi kung hindi ka kayang tanggapin nung partner mo, at least dun alam mo na. Na hindi pala ako kayang tanggapin. So, next. Tapos, kung sakali naman tanggapin ka, ito na talaga yun. Go. Meron din pangyayari doon na na hindi niya alam na may anak na pala siya sa labas. Nakapagpakasal na siya. So, tapos yung nalaman niya, nasa gitna na siya ng relasyon nila ng asawa niya. Tapos doon niya lang nalaman na kinontak siya nung bata. Ikaw daw po yung tatay ko. May ganun May mga ganung pangyayari. And ba't parang nangingiti ka? Parang hindi. Kung sakali akin nilalatag ko. Eto panglima ka panlima ka, wag kang magagalit. Ganun. Malinis pala. Malinis. Pero yun nga, may mga hindi nila sigurado na nakabuntis pala sila. Tapos nagkaroon na sila ng asawa. Tapos dun lang humabol yung bata, dun lang humabol yung nanay dahil tinago nga nung nanay nung una. May mga ganun Bigyan din natin ng benefit of the doubt. Benefit of the doubt at
malawak na pang-unawa sa mga nangyaring ganun. Kasi kung nilatag naman sa'yo ng lalaki na babaero ko dati hindi ko sigurado kung may hahabol sa akin. Hindi ko sigurado kung may anak ako sa labas. Pero sinisigurado ko ngayon wala pang humahabol. Totoo, dude, nakakaasar pakinggan, dude. Sobrang selfish. Totoo yun pero that's the reality, dude Ito yung dapat sabihin kasi hindi mo alam Well, sige. Okay. Tanggap na. Okay. Na hindi alam ng lalaki kung may hahabol o hindi. So, sa kalagitnaan ng relasyon nila ng babae, go. Pero dude, eto yun. Kung sakaling malaman ng lalaki na nasa kalagitnaan na sila ng relasyon, na biglang may anak pala siya sa iba, ano yun? Patatagalin mo ng taon? Patatagalin mo ng 3 buwan? Patatagalin mo ng ilang buwan? O taon? Huwag naman sanang ganun. Okay lang kung mga 2 linggo, dude kasi nag-isip ka kung paano mo sasabihin, mahanap ka ng tiyempo, o kaya naman talagang ilalatag mo ng maayos sa kanya. Alam mo yun, dapat may intensyon kang sabihin sa kanya. Yun Kumbaga, kung walang intensyon na sabihin sa partner mo, yung attempt ba, parang maling-mali yun. Para sa akin dapat at least may attempt at dapat at least may intensyon. Kasi ibig sabihin nun, you really wanna be honest to your partner. At hindi lang basta sarili mo yung gini-gatekeep mo or parang hindi lang basta sarili mo yung pinoprotektahan mo. Because if you want to protect yourself, ang selfish mo doon. But if you wanna protect your whole family by being honest to your partner at dun sa mga anak ninyo, and eventually pag-uusapan yan edi you are protecting your family. You are building a good family kasi ang pundasyon niya ay katotohanan. I agree. Pero kasi may mga tao na nakakaintindi. May mga taong hindi nakakaintindi. May mga tao na kalagitnaan ng relasyon at kasal nila, nalaman niya na may anak pero tinanggap. Pero kasi, katulad nga nito, Confused siya. So ano magandang advice ibigay natin? pinakamagandang advice na ibigay natin, kung tingin mo naman na good provider, mabait sa'yo yung asawa mo, at tingin mo ito lang naman talaga yung naging kasalanan niya, handa ka ba sa pagkakamali niya na yon, bitawan na yung relasyon ninyo? Iwanan ko lang siya ng tanong. Kung tingin mong maling-mali para sa'yo at handa ka na iwanan siya dahil lang dun sa bagay na yon, panindigan mo. Pero kung nakikita mo naman na good provider, mabait sa'yo, mahal na mahal ka naman talaga, pero nga lang natakot na baka walang mabuong relasyon na meron kayo ngayon dahil nga kapag inamin niya nung una, nasa sayo kung papatawarin mo o hindi. Nasa babae talaga. Alam mo, kaya dito lumalabas yung Alin? yung sino ba yung matatag talaga sa relasyon. Sino ba talaga yung humahawak at may bit-bit ng relasyon? Ang babae. Kapag sumuko ang babae, sira na yung relasyon. Diba? Kapag sumuko ang isang babae, tiyak yan, wala nang maayos na relasyon. Lalo na sa ganitong sitwasyon ng isang lalaki na trap na siya, wala na ako, oy, sino kakampi sa akin? Pero di din dapat sumuko yung lalaki. Hindi dapat sumuko yung lalaki. Na dapat na paunawa niya sa ginawa niyang bagay na yon, ay dapat mong ipaunawa araw-araw na yung pag-move on at pagtanggap sa iyo ng babae ay hindi madali. Dapat ipiplease mo yun. Liligawan mo ulit siya doon. Totoo. Kasi alam mo, nakagawa ka ng pagkakamali. So, pag nagkakamali tayo, hindi dapat wala lang tayong pakialam. Dapat, nandun yung remorse. Yes. Dapat nandun yung feeling sorry. Na, oo, hindi kita nabigyan ng pagkakataon para pagkatiwalaan ako. I'm very, very sorry. At araw-araw pinatutunayan yun. Hanggang sa maging okay na. At naniniwala naman ako tunay yung pagmamahal, buo yung pagmamahal ng dalawang tao. Dude, matutunaw yun, yung galit na yun. Kasi ang babae naman, mawawala yung galit niyan, pagtatampo niyan, yung hindi ka naintindihan sa ginawa mong aksyon. Kapag alam niyang sincere ka, kapag alam niya na totoong-totoo ka, and this time, you wanna really start over again. So, kaya yun kaya yung ayusin. Ako naman, dude,
naniniwala ko kaya nilang ayusin to. Mhm. Kaya nilang ayusin to. Kung sakali man na andun ka sa point ng buhay mo na masama pa rin yung loob mo, Secret File Sender Cecilia, okay lang. Namnamin Natural. mo. Natural yan eh. Natural yan. That is the real first reaction kapag nalaman mo yung ganong klaseng bagay na inilihim sa'yo ng partner mo for all throughout the years. Pero, yun nga, take your time to heal. Tapos, maging open ka sa partner mo na hindi ko alam kung Kung kailan ako ako mag-heal. mag-heal. Yes, tama. Kung kailan kita patatawarin completely. Mhm. Pero sana tulungan mo ko. Tama. Dude, isa yun sa pinakamahalagang linya na dapat mong sabihin sa partner mo kapag may problema kayo. Hindi ko alam kung paano ko tutulungan yung sarili ko. Agree. Pero sana tulungan mo ko. Kasi eto yung nararamdaman ko. Kailangan may gawin ka para matulungan ako sa nararamdaman ko kasi hindi ko rin alam kung paano i-handle to. And pag naging vulnerable ang isang tao sa isang relasyon at nandun siya sa punto ng buhay niya na hindi niya rin alam kung paano tutulungan yung sarili niya, dude, pag parehas yung lovers, vulnerable, alam mo, doon nagkakaroon talaga ng real connection, reconnection, at mas mauunawaan, maintindihan nila yung sarili nila, bigyan lang nila ng pagkakataon yung isa't isa. So I think that Tama. is partnership and that is marriage. Hindi ko kayang tulungan sarili ko, sana tulungan mo ako. Galing. Yun, dude. Dapat yung lalaki rin. Oh, dude. Initiative na i-please talaga tong babae at tumingi ng tawad dun sa ginawa niya. Totoo, dude. Anyway, sana sa mga kabisyo nating Hindi pa pailing-iling nakakaamin. ngayon. Oh, tsaka hindi pa nakakaamin. Pailing-iling ngayon. Sabihin ko na kaya kay Mrs. mamaya na meron akong anak. Tapos nalaman na talaga niya nung binata pa siya. Pero sasabihin niya ngayon dahil nakakuha siya ng idea sa atin, sabihin niya, hindi ko hapo ko lang nalaman. Ngayon ko lang napakinggan kasi dun sa Rocky Secret Files eh. Ngayon lang ako nakakuha ng tips and tricks. Napakinggan ko si Rocky. Ay nako. Si Titan Jello kasi dami mga in-example kanina. Nakakuha tuloy ng idea. Ay, yun, maganda yun. Hindi kasi, Dude, ako para lang din sa POV ng mga lalaking nagtatago. 'Di ba? Lahat ng sinabi mo valid eh. Pero kasi may mga lalaki talaga na ang lakas-lakas gumawa ng kasalanan pero takot umamin dun sa ginawa nilang kasalanan. Kung gaano ka kalakas at kabuo yung loob no ng chicks cat gumawa ka ng bata, dapat ganun din kakapal yung mukha mo na aminin doon sa partner mo. Dapat, no? Oo! Gayahin si Titan Jello! Tatay Jello! Di ba? Ay nako. Anyway, sa mga kabisyo namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to us sa rakitera@gmail.com. Kami po'y magbabalik para sa programa namang Top Secrets. Kasama mo ang Basta Princess DJ Rakitera. Kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa ba kayo memorize yan? Basic! This is Cecilia's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!